Basta isang kilo ko din mo. 160 per kilo. Ayun, no? Basta isang kilo ang kukuhanin. Espada magkano? 180. 180 yung mga per kilo. Tulingan ay 160. Ito po yung isang katsyareta, no? Akala nyo, ano to, yung tulingan, hindi po. Ito po yung isang katsyareta at ito po yung tulingan. Ayan, 160 ang per kilo. Kasi ang pagkakaiba nito, meron siyang pake na nunal dito sa bandang ilalim ng kanyang tiyan. Ayan, yung nunal po sa ilalim ng tiyan. Tumpukan po ng mga pusit natin sa halagang 100 pesos tumpok. At ang per kilo ay 300 ang kilo, kalahati 150. At 250 sa mga pusit maliliit na lumot. Yan po no, kalahati ay 125. So yan po yung price update sa kanyang latag dito. Magkano yung mga labayhita? 200 ang per kilo. Mga sagisi natin, ganun din, 200. Mga bangus, so pare-pares po yung mga kilo dito, no? Yung bitilya, so halos lahat 200 na po yung mga presyon po ng isda dito ni Boss Ari sa Malabon Fish Market. Meron tayong 100 Gs, may 140, may 100, may 90, 130. May 90 tayo, boss. Tayo tawad pa. May 90 tayo, may tawad pa. Oh, 90, may tawad pa yan. Ayan, no? Dito 140, Boss Maeng. Sa mga jeepney driver, 70 na lang. Oh, jeepney driver ha, 70 pesos na lang to. Pag binili nyo, 90 pesos, pero bibigay sa inyo ng 70 pesos. Para sa mga jeepney driver po. Driver Paano yung yan. mga senior citizen? Ah, Senior wala citizen. muna eh, nasa bahay lang sila. Nasa bahay lang pala. Importante. Tumpukan. 100 pesos tumpok. Parang wala yung alaga nyo. Biyernes pa. Nasaan? Nasa kanila. Sa Friday pa. Pahinga muna. Ngayon pa lang ba? Grabe talaga to si Boy Putik. Ayan, 50 pesos na tumpukan po ng alimasag. Tahong natin, no? 100 pesos pa rin po yung kada tapo. Tandaan pa rin po kada tapo. Matatabang mga tahong natin. At talaban natin, ganun katataba. Ganyan, oh. Solid, no? Pero wala na tayo gano'n nakikita dito mga nakasako. Puro tabo o takal ang bentahan po ngayon dito. 250 na lang. Ayan, no? Biglang baba yung presyo, no? Sariwa pa yan, 250. Gumagalaw pa na kanina yan. kilo. 250 lang? 100 pesos. Opo, Sando. Ayan, no? Dami, oh. 100 pesos, saan ka pa? Eh, dito ka na. Nasubok na ng pangmasang presyo. Galunggong, 100 pesos tumpukan. 100 lang, 100 yun. Ayan, salamat. Boss Alex. Yan po yung mga presyo. Ang dami, no? So ito yung mga tilaping Batangas na ganyang kadami sa halagang 100 pesos. So ganito po yung mga tumpukan na ating nadatnan. Alright, so isang magandang umaga po sa ating lahat dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa panibagong pong update. No? So araw po ngayon ng Miyerkules at tayo po ay nandito, no, sa mga latagan po nila ng ating i-update kung ano man ang mga seafood na latagan po rito. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Alright, yan po yung mga latagan po dito, no, ng mga galunggong at bangus. So 50 pesos ang mga presyuhan ng mga
tumpukan ng galunggong, napakamura po. 50 pesos po yan. At ang mga bangus po natin ay 100 at 130 yung mga kada peraso. So magagandang mga islang kitang, oh. Anong isda? Mukhang naiinita ka na. Kailangan mo ng sando. So yung mga presyohan ng mga bulik tuna ay 200 pesos, bubuli 140. Isang kitang. 180. Mga na, sige, 160. Basta isang kilo ko din mo. 160 per kilo. Ayun, no? Basta isang kilo ang kukuhanin. Espada magkano? 180. 180 yung mga per kilo. So yan po yung mga price update natin sa mga latagan dito sa Malabon Fish Market, no? So 50 pesos tumpukan ng galunggong. At 100 pesos yung mga kada piraso ng isang bangus, no? So ang kilo na lang po ng ating mga galunggong na bentahan po dito sa Malabon Fish Market ay 100 pesos. May sandaan kilo, may sandaan kilo. Tapos 50 pesos. So murang-mura na mga galunggong natin sa Malabon. 100 piso na lamang po ang per kilo. Kaya bumaba na doon sa hagdan. Matambaka, 100 pesos tumpok at mga bit-bit na mga tatagan dito, no? Lapad, kabate sa mga isang tumpukan po rito sa Malabon. At ito po yung mga purot galunggong sa halagang 50 pesos. Purot galunggong 50 pesos. Good morning, Nay. Ayun, shout out po. Good morning. So, ayan po yung mga natagan ni Nanay dito, no, ng kanyang mga isda na ibinebenta. So, ganito po yung mga presyuhan na ating pong binablog sa Malabon Fish Market. At babaybahin natin tong kahabaan po ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. Nay, salamat po. Ayan yung mga tumpukan natin. At ang mga pusit po natin dito ay 350 ang per kilo. At ang mga galunggong po natin ay 120 ang per kilo. Tulingan ay 160. Ito po yung isang katsareta, no? Akala nyo ano to, yung tulingan, hindi po. Ito po yung isang katsareta at ito po yung tulingan. Ayan, 160 ang per kilo. Kasi ang pagkakaiba nito, meron siyang pake na nunal dito sa bandang ilalim ng kanyang tiyan. Ayan, yung nunal po sa ilalim ng tiyan, yan po yung katsareta. At ito po yung isdang tulingan. So magkaiba pa, no? Ang katsareta sa tulingan. Alright, yan po yung mga in-update natin. At ito na yung mga tumpukan po ng mga pusit natin sa halagang 100 pesos tumpok. At ang per kilo ay 300 ang kilo, kalahati 150. At 250 sa mga pusit maliliit na lumot. Yan po no, kalahati ay 125. So yan po yung price update sa kanyang latag dito. Dito sa mga tumpukan ay 50 pesos. Grabe pa rin yung mga tumpukan ng galunggong, no? At napakamura na rin ang mga presyo. Medyo maluwag ang kalsadahan natin dito, no? Kasi araw po ng Miyerkules. At hindi gaano kadamihan yung mga dumaraan. At yung mga mamimili natin ay wala pa gaano dito sa Malabon Fish Market. Medyo maaga pa, no? Kaya ang mga tao ay hindi pa dagsa dito sa Malabon Fish Market. Good morning, Kuya Nestor. Enjoy sa pagkain.
Shout out po. At magkano po yung mga tumpukan natin ng isda? 50 pesos sa tumpukan po ng mga isda ang galunggong. Ayan. Tapos ganito rin po dito, no? Mga 50 pesos. So ang dami ng kanilang mga benta po dito ng galunggong, no? Kung gusto nyo makabili ng mga galunggong, dito na po si Kuya Nestor sa Malabon Fish Market. At meron siyang latagan ng mga 50 pesos tumpukan. Kuya Nestor, salamat po. Enjoy po sa pagkain. Thank you. Tatawid tayo dito sa side ni Boss Aris. Good morning. Mukhang may pakaridad dito ng champurado. Meron din sa kabila, meron din dito. So, update ko lang, Boss Aris, yung mga latagan mo. Magkano yung mga labayhita? 200 ang per kilo. Mga sagisi natin, ganun din, 200. Mga bangus, so pare-pares po yung mga kilo dito, no? Yung bitilya, so halos lahat 200 na po yung mga presyon po ng isda dito ni Boss Aris sa Malabon Fish Market. Pati yung mga lapo-lapo natin 200. Ewan ko lang kung magkano yung presyo ng ano. Ayun, 140. Yung mga isdang pagi, 140 po sa per kilo. Boss Aris, salamat. Thank you. Oo. So ito yung mga latag dito ni Paring Roddy ng kanyang mga isda, no, na gulyasan at patalay. So meron din tayo dito mga pusit kalawang. So busy si Paring Ben sa kanyang mga tilapia. Akala ko pakaridad yung ano, champurado. Halos na inikutan ko, may mga ano may mga champurado Yung pala agahan pang agahan nyo sa ngayong umaga. Tilapyang Batangas, pang ulam, no? Salamat, Paring Ben, thank you. So ganito po yung mga in-update natin mga latagan, no, sa bayan po ng Malabon Fish Market. At busy sila sa kanilang mga ginagawang tilapyang Batangas para sa mga pagkain ng mga tauhan, no. So yan po ang mga latagan na ating inikot dito sa Malabon Fish Market. At baba na tayo. Salamat, Boss Aris, thank you. Ayan, ang papakal po ay 130. Salamat! Alright, so yun po yung ating mga in-update, no? Yun lang po yung mga nabutan natin mga isdang bato na latagan dito sa Malabon Fish Market. At ang karaniwan po na mga nakikita po natin tatagan dito ay puro galunggong. At ito na po yung mga bentahan po dito ng mga gulay sa halagang 20 pesos, no? 50 pesos. At yung may mga nakatali rin po dito. So yun po yung pang menos presyo o sulit na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. So dito naman tayo sa bentahan pa, no, ng kanilang mga latagan. Puro galunggong ang mga nakita natin sa latagan nila. At ito pa yan ang update natin. Bakit siya pala nakikita? Akala ko pakaridad yung mga champurado Dalawa yan? Magkano tumpok? 50? 50 lang. Yan, 50 pesos, oh. Napakarami, 50 pesos na mga galunggong. 50 pesos. 50 pesos din po dito sa mga burot galunggong. Naglabasan talaga maraming mga galunggong sa Malabon Fish Market, no? So ganito rin po dito. 50 pesos. So mga kilo. Alamin pa natin kung magkano ang kilo. Mga pang-budget. Budget meals na mga 50 pesos galunggong dumagsa na latagan sa Malabon Fish Market. Magkano kilo niyan, pre? Magkano kilo? 100 lang. 100 ang per kilo. 100 lang per kilo. Pero tinutumpok na, no? 50 pesos. 50 lang, tinumpok na, oh, talumpok. Grabe ang mga tumpukan. Balat.
150. 240 sa mga hipon. Ayan po yung mga galunggong natin dito. Ganda ng mga latagan nila ng galunggong ngayon dito sa Malabon Fish Market. Tandaan din ng per kilo ng galunggong. Salamat, daming galunggong. At dito tayo sa mga latagan, no? Ito malalaki mga hipon. Magkano sa big size na hipon? 320. O 320, jackpot, ang lalaki, oh. Murang-mura hipon ngayon, 320 na lang ang mga kilo. So bangus ni Boss Maeng, ito. Meron tayong 100 Gs. May 140, may 100, may 90, 130. May 90 tayo, Boss Ayan, Lando, may tawad pa. May 90 tayo, may tawad pa. Oh, 90, may tawad pa yan. Tawad pa yan. Ayan, oh. Dito 140, Boss Maeng. Sa mga jeepney driver, 70 na lang. Oh, jeepney driver ha, 70 pesos na lang to. Pag binili nyo, 90 pesos, pero bibigay sa inyo ng 70 pesos. Para sa mga jeepney driver po, Jeepney driver paano lang yung mga senior citizen? Ah, Senior wala citizen, muna nasa bahay lang sila. nasa bahay lang pala. Importado naman gobyerno yan. Eh, dumating na pala yung pinagbakasyon mo. Si Boy Kasoy. Kahapon pa pala dumating. So, nag-enjoy kaya to pag uwi ng, ano niya, ng pamilya niya sa Bulacan, Yan, nagmayabang lang doon. na madami siya. Na mapera ba? Oo. Hindi nila alam na Ano? Pinihirapan ng bata rin yung pera. Oo. Nagpainom siya doon, nagpainom. Nagpainom doon. Kahit walang-wala, pero nagmayabang doon. Trabaho doon yun ko, sekretary ng ano, sa... Sekretary ng mga bangos. Hindi ako lang tagabilang doon. Oo. Kumbaga sa taga-kubra. 140. Ang gaganda yung bangos mo, malalaki, 140 oh. Ang laki niya, 140 oh. Ganyan ako ng benta. Ganyang kamura yung bentahan ni Boy Bangus sa Malabon Fish Market. Mabilisan lang yan. Bangos tagupan po yan. May 90 na kayo, may 90 oh. Oo. Para sa mga driver po, 70 pesos na binibigay ni Boss Basta Maeng yan. driver oh, basta may lisensya. Oh, yan ha. Hindi driver. 70 pesos po yan. Yung bibigay 70 yan. 70. Ang lalaki ng 70 pesos oh. Sa driver lang po yan ha. Mga driver, sa mga driver lang. Mga driver ni Boss Maeng. Ang braso nila. Oh, yan oh. Pero pinakita mo na naman yung guhit mo ha. Oo. Ah, di ba? Ang laki. Samahan yan. Samahan talaga. So, yan po yung update natin sa mga presyo ng bangus ni Boy Bangus sa Malabon Fish Market. Salamat sa iyo, Boss Maeng. Thank you. At ito yung mga latag dito. 100 pesos kada kilo ng mga galunggong. Jackpotan sa mga galunggong ngayon, 100 piso kilo. At tumpukan ay 50 pesos. At ang ipon po dito ay 250 per kilo. Boss Maeng, salamat. Thank you. At dito tayo, no? 220. 250. 370 sa mga golden pompano. 50 pesos tumpukan. 100 pesos tumpok. Parang wala yung alaga nyo. Biyernes pa. Nasaan? Nasa kanila. Sa Friday pa. Pahinga muna. Ngayon pa lang ba? Grabe talaga to si Boy Putik. Ayan, 50 pesos na tumpukan po ng alimasag. Dito ka nakapwesto ha. Wala ka tinda ron? Wala, transfer tayo dito sa Bingka. Oo, medyo maluwag dito. Mamaya nag-iikot na yung mga kaibigan dyan. So ito naman po yung mga gulayan dito na bentahan din po, no? 50 pesos, 20 pesos. Halos pare-parehas po yung mga natagan nila. At mga sayote po natin ay 40 pesos tumpok. Tapos mga kalamansi ay 10 pesos, kamatis 20 pesos, sibuyas 50 pesos. Ayan po yung mga tumpukan po rito ng sayote pa rin. At mga prutas na kanilang latagan sa Malabon Fish Market. So tuloy-tuloy ang ating update dito sa kanilang mga latagan, no? Sa mga prutas, ganun din po ang mga presyuhan. At ang mga mangga natin, yan po ay 80 pesos per kilo. Ang melon ay 120, malalaking melon, 120. Papaya tumpukan ay 50 pesos. Ang pakwan po natin isang piraso ay 130. Sabi ni Bebe. Sabi niya, mama, kain na natin itong mangga. Sabi ko, hindi pa
Bakit? Sabi ko, masigirin ka, di ba may isang green? Dito, shoutout sa'yo. Good morning. Paninda mo ngayon mga isdang lapad, oh. Ganda. Sarap tuyuin ito, 100 pesos per kilo. Wala ka ibang klaseng isda, walang bisugo. Mataas ang gasolina, eh. Mapapaaray ka talaga, eh. Biruin mo, kakarga ko 300 pesos sa tangke ko, sa motor lang. Ilang araw mo gagamitin? Sa full tank. Iiyak ka. Magkano na ngayon yung gasolina? Araw-araw pa naman ako bumabiyahe sa trabaho. Tapos, ang sahod, di naman tumataas. Diba? Tapos yung tao, di rin tumatangkad. Napapaaray ka na lang talaga sa mga gastusin ngayon. Buti nga isda sa atin, napakamura pa rin ang bentahan. Oh. Di kagaya sa ibang lugar, napakataas ng presyo. Nag-iiyakan na rin sila doon. Etong tunsoy, mabibili mo yung isang lapad. Eh baka yun, nasa 250 ang per kilo. 120, isang kilo. Tapos mga tahong natin, no? 100 pesos pa rin po yung kada tabo. Tandaan pa rin po kada tabo. Matatabang mga tahong natin. At talaban natin, ganun katataba. Ganyan, oh. Solid, no? Pero wala na tayo gano'n nakikita dito mga nakasako. Puro tabo o takal ang bentahan po ngayon dito. Bito, salamat. Thank you. Ayan, masarap magkata. Ibawin mo sa loob yan. Yan sakto, ah. Pusit 240 ang mga kilo, murang-mura. At tumpukan po natin dito ay 50 pesos. 50 pesos lang sa ando. Tapos ito 100. Kaya 100 pesos na mga tumpukan, no? So murang-mura na yung mga galunggong natin sa Malabon Fish Mart. Ang hipon, biglang bagsak presyo. Ubos. Naging 250 na po ang kilo. Dating 600, dating Oo, tama. 400, 250 na lang. Ayan, no? Biglang baba yung presyo, no? Sariwa pa yan, no? 250 Gumagalaw pa na kanina yan. kilo. Ang 250 ganda ng mga lang? presyohan ngayon. 250, 280. Pusit, kalawang. Tapos ating mga yellowfin tuna at gulyasan. So ito yung mga latag ni Kuya Ricky. Kuya Ricky, update ko lang Kuya Ricky, ha. Magkano yung tuna mo? 200 sa mga tambako nyo, gulyasan. At dito tayo sa mga latag pa. Eto, tumpukan. Yan, 150. Sa mga pandaing po, 180. 120. So yan po yung mga update natin dito sa latag ni Kuya Ricky ng kanyang mga isda, no, na inyo pong mabibili. Kuya Ricky, salamat po. Thank you. Alright, so lapit pa tayo dito sa iba pang mga latagan para mapabilis na ang ating pagbablog at para makapasok na tayo sa ating trabaho. So yan po, no, hipon. So 100 pesos tumpukan ng mga galunggong at 100 pesos sa mga tilapiyang Batangas. At dito naman po ay 80 pesos. Good morning, Ate Lorna. So ayan po yung mga hipon natin dito. So napakamura ng mga hipon dito, no. So yung lumot po natin na dating 280, ngayon ayan na po yung presyo. Maganda ba? 80 pesos kilo. Parang ano, ay, 80 pesos sa mga tilapiyang Batangas. So yan po yung mga presyuhan. 80 pesos kilo ng mga galunggong. Alright guys. Yate, salamat. So dito 100 pesos. Mga tilapiyang Batangas, no? 120, 120, 100 pesos. So shoutout sa'yo. So ngayon hindi ka nakalbo, Lodi. Shoutout. Shoutout sa'yo, good morning. Good morning po, good morning.
So, wala sila dito ha. Nasa Dampalit sila? Ah, naligo? Naligo? Nagmiming sila ngayon. Ba't di kayo sumama? Ah, pagkatapos. So, ayan po yung mga price update natin sa mga tilapia Batangas sa Malabon Fish Market. Nagkano hipon, Pogi? 283 yan lang. Murang-mura na yung mga hipon natin, no? Dati pumapalo ng 400, 450. Ngayon, 280, 300 ang mga kilo. So, ayan po yung mga presyuhan ng latag po dito sa kanilang pwesto. So, yan naman po yung mga presyuhan dito ng tilapia Batangas ni Ate Sandra, no? Sa Malabon Fish Market. At ang mga hipon natin ay tinumpok sa halagang 100 pesos. Sandaan na lang, sandaan. 100 piso ay meron ka ng hipon. So 70 pesos, 100 pesos. Ganyan po yung mga presyohan ng galunggong at anumahan. At tumpukan ng 50 pesos, yan po yung mga isdang tulingan. Alright? So dito 90 pesos kilo ng mga tilapyang Batangas. At 150, 120 ang mga kada piraso ng mga bangus na inyo pong mabibili. So Tia, shoutout sa inyo dyan. Good morning. Ayan o. Alright guys, ito po yung 260 per kilo dito kay Avatar ng mga hipon. Ito lang ang latag mo ngayon. So yan po, no? Mga latagan 260 per kilo. Salamat, Avatar, thank you. Salamat din, Boss Lando. Thank you. Alright, dito tayo sa iba pa mga kalatagan ng mga galunggong. Ito po yung 100 piso na tumpok. Ganyang kadami. Ang 100 pesos, may tayo mga pusit kalawang. At tilapyang Batangas din po ay tinumpok sa halagang 100 pesos. Ganyang kadami mga bigay nila ng tumpukan dito sa Malabon. At ito rin, no? 100 pesos. Boss Lando. Ayan, no? Dami, oh. 100 pesos, saan ka pa? Eh, dito ka na. Nasubok na ng pangmasang presyo. Galunggong, 100 pesos tumpukan. 100 yun. Ayan, salamat. Boss Alex. Minsan, nandun ka sa Katmon, eh. Oo. Ayan, oh, 100 pesos tumpok ng mga hipon. 3.20 sa kilo. Ha? Subok ko na. Ayan. Pusit natin, 100 pesos tumpukan. 250. 130 sa pusit kalawang. 120 sa tulingan. At may nakabalot, no, bagoong. 100 pesos isang plastic. Walang pagbabago sa mga presyohan na ating ina-update sa Malabon Fish Market. Salamat! Grabe mga tumpukan ngayon dito. Ganyang kadami, oh, 100 pesos. Tulingan. 180 na lang pusit. 180 sa pusit. Eh, no, quality So, shoutout sa mga kamag-anak ko sa Canada. Shoutout tayo. Shoutout. Good morning. Shoutout sa Shoutout sa'yo. Boy Mangga. Kanina 250, 180 na lang. Ayun ang Boss presyo, Lando, no? shoutout mo na yung mga 1 kilo. Kalahati kanina, isang banyera nangyari dyan. Ayan. Salamat, 180 Lodi. 250, dito sandaan, 250 agad. Para sa mga napapanot na. Oh. Sakit mo. Narinig mo. Ayan na. Ganyan po talaga mga komedyante po talaga yan, eh. Ayan po, no? At tumpukan. Kwenta lang sa akin, has kwenta. Mga tilapyang Batangas, talagang 100 pesos tumpukan po yan. Kuya, ilang piraso isang kilo nito? Ayan ang mga lumot na Isang piraso. pugita na bentahan po nila rito. Pusit. Dami naman yan. Salamat, thank you. Manig. So yan po yung mga alumahan natin dito. Sa mga tumpukan, 100 pesos. So tumabilan tayo, ngayon tayo lalapit ulit. Ayan po yung tumpukan nila rito, no? 100 pesos tumpukan ng mga alumahan. Atras ulit tayo. Alright. So mga tilapyang Batangas. Yan po yung mga presyo.
Ang dami, no? So ito yung mga tilaping Batangas na ganyang kadami sa halagang 100 pesos. So ganito po yung mga tumpukan na ating nadatnan at ina-update sa Malabon Fish Market. So dagsa yung mga tilapyang tumpukan at mga galunggong tumpukan. At ang mga per kilo ay napakamura sa halagang 80 pesos ay may mabibili na kayo at 100 pesos sa mga presyohan po ng mga galunggong. Solo ng mga tapos Lando. Solo vlog mo nga to para puntahan ako. 100 pesos tumpukan ang mga pusit kalawang. Ito yung magkano? 120 sa mga panga. Tuna panga, 120 ang per kilo. Gawin mo na isang kalate. Nagkaman mo naman kuya. Sarap ihaw niya, no? Kuya, kuya, pangit. Ayan. Masarap na inihaw ng mga tuna panga na inyong mabibili sa Malabon Fish Market, 120 ang per kilo. Salamat! Thank you! Alright, so maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aking pagbablog dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. At ang mga presyuhan dito sa Malabon, ang hipon ay biglang bumaba ang mga presyo. Pumalo sa 250 ang per kilo. Yun po yung pinakamababa na mga presyuhan na. At sa mga iba pang presyo dito na mga latagan na ating in-update sa mga latag ng galunggong, ang masasabi po natin, ang presyo po ngayong araw ng Miyerkules ay bagsak presyo dito po sa Malabon Fish Market. So, shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga kaibigan natin na laging sumusuporta at sumusubaybay sa pag-vlog po ni Boss Lando Explorer, no? So shout out sa iyo, Randy Conan, Pornox TV. At sa mga OFW natin dyan sa Canada, shout out sa inyong lahat. At sa amang panig ng mundo, shout out po sa inyong lahat. Sa Canada at Kuwait, Saudi Arabia, shout out sa inyong lahat. At sa masugid nating mga tagapanood, Lisa Laurente, Rudolph Oy, shout out sa inyong lahat. So hanggang dito na lang po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.